Tayo mo nga. Good morning! So today is March 16. Ayan, yan na ang araw ng ating outing. Ready na ang mga dogs. Ayan sila, oh. Tigdala sa isang kulungan. Medyo masikip. Pero, pansamantala lang naman. 2 hours lang naman yung biyahe. So, sasakay na natin sila sa sasakyan. Ayan si Mahal. Good morning. Hindi ka namin lang nakikita. At ito lang ang dala namin gamit. 2 days lang naman. Kaya yan pa. Kasi, meron pang pang dogs. Hindi pa kami nagbe-breakfast. O sa ano na lang kami magbe-breakfast. Sa McDo. Mag-drive-thru na lang tayo. Tara na. 8:30 pa lang na umaga. So ayan, kumpleto lang nga po tayo. Medyo hinihingal pa sila dahil kakabukas lang ng aircon. Si Mahal naglalak lang ng guilty. Ano, okay lang kayo dyan? May doggy. Dapat talaga meron silang perfume. Naligo naman yung mga yan kahapon. Pero kapag ganito palang kulob na, amoy doggy. Meron silang powder. Eh, sabi ni Mahal doon na lang. Dapat pala pinowderan muna natin. Amoy doggy tayo. Pag kulob palang ganito, amoy na amoy. Medyo. Yung mga lalaki kasi may natapang amoy. Pero naligo naman sila kahapon. Oo. So tara na. Nako, ayun, inihiya na. Ano yung nandun sa bag na po? Yellow. Kung ano-ano. Yeah, nasa startle lang kami. Ang ganda ng makiling. Ay, wala. Andun yan, makiling. Nakikita nyo na eh. Ayan. Ganda. Ayan, ganda ng daan dito. Ganda ng view kasi pababa. Kita mo yung daan. Tapos yung mga puno. Medyo traffic lang ngayon. Dami yung papuntang Batangas. Makalit-lit. Or medyo cloudy nga. Sarap maligo. Hindi masyadong, hindi kami masyadong masasunog. Buti na lang. So, kain tayo breakfast. Nag-order kami ng fries. Tapos, tag-isa kaming ano, tawag doon? Sausage McMuffin with egg. Yan. Kain tayo. Hindi ko alam kung nasan kami, pero yan may bangko kabayan. Tapos may cute na church. Ibaan. Ayun, sa Ibaan. May truck ang laki. A truck, bus pala. Yun yung ano. Wala na, puro bus yung nahita. Ayun, silip naman nila. Ibaan, Batangas. Sa mga nandito na nanonood sa amin, dito kami sa Ibaan. Hello. May kiraan po. First time ko dito makadaan. Kanan. Ganda dito sa Ibaan. Simple. Tahimik. Kaya naming mabuhay dito. Basta may sasakyan. Oh, yan nga. Basta may service. Pag walang service, mahirap. Nasa loob-loob. Ganda. Pagbababa. Pagbababa, Mahal. Sobra ang pababa. Ayaw nga. Tingnan ang danger. Eh, may tubig doon. Ang ganda. Oo nga. Ayun. Ang ganda ng tubig doon. Ilog ba ang tawag sa ganyan? Tingnan, napaka-danger sa itong curve na to. Medyo ano lang. Ayan o. Sobrang sharp ng curve. May patubig. Ay, cute. Ayan. Oh, may zoom in natin. Ay, ang ganda dito. Ano yan? Katandal. May tubig. Tapos may tubig doon. Ganda ko. Pwede ay, na. Ay, lata tayo sa fridge. Ang saya. Ayan, natuwa niyo yung jeep sa bridge. Oo, may bridge. Tapos meron doon ano, parang sarap kabayo. Tapos may tubig. Nakikita ba yung tubig? Oo, medyo. Ayan, yan ang tubig. Oh my God, nakakatakot yung daan pero ang ganda. Ayan, may tubig. Tapos may ilog. Ayan, oh, ganda. Sige, kulay mo muna. Ayan, ganda ng tubig. May kasala, no? Kasalang probinsya. Sorry tayo. Ayun si ate. Mag-crush tayo, hindi naman nila alam.
Ang daming mga manukan dito, ayan o. In 200 meters, turn right. As in. Ah, may, ayun, may mga itlog. May nakita ko itlog. Ah, pala. Dami. Sorry, ang lawak ng daan. Andun yung makiling, oh. Ito ang kita. Hindi ko alam kung nasa na kami. Para nasa boundary na to ng Candelaria. San Juan din, Candelaria. Somewhere doon. Ganda ng langit. Narinig niya si Rain at si Angelo. Baba nga yan. Hello, kumusta kayo? Nalulula na yung mga yan. Masuka na si Rain or si Angelo. Chloe, Paris, Angelo, Rain. Kahalikan yung magnanay. Yan, kitang-kita yung makiling. At nag-aaway pa rin. Rain, Angelo! Aaway yung dalawa. Ayan, dito na kami sa papasok dun sa resort. Hindi obvious. Hindi lang halata. Saan tayo? Hindi ko alam kung nasa. Hanapin muna. Wait lang. Ayan, nandito na kami. Ito yung magiging room namin. Maliit lang. So, ito yung resort. Dito ang mga babies. Nahihilo na tong mga to. Hello. Okay lang kayo. Dito na tayo sa beach. Mahangin na. Mamaya tayo mag-room tour. Ayan, mag-room tour lang tayo. Sandali, teka lang, lola ko yan. Maliit lang yung room namin, pero okay na kasi ano lang naman to. 1-2 nga ba? Basta 1, almost 1-3. So, pagpasok nyo na, ito yung door. Pagpasok nyo ng door, ito na yung bed. Ayan, queen size bed daw yan. Malaki nga. Oo, malaki nga siya. Tapos ayun yung mga doggies. Papakawala namin sila mamaya. For the meantime lang sila nandyan. Tapos may fan, may aircon. Yun yung banyo. Yung banyo natin ay maliit lang din. Merong sink, toilet, bowl, and... Ayan, lagaya ng aso. Hindi, dyan lang sila pansamantala, pero mamaya papakawalan yan pag may diaper. Kasi nag-i-spray. Oh, ayan, first time yun. Baka makabitaw, ha? Hindi, pa-atras lang siya makakabitaw. Wait lang, mag-aano sila. Naririnig yung music, eh. Wait. Mataba. First time nila sa beach. Ayan, ayan po yan. Ayan, ako pa, ang Chloe. Ayan si Paris. Higay ng music. Mamaya, swimming tayo. Oh, enjoy na enjoy yan sa dagat. Nagbulong-bulong doon kanina sa... Ayan, bumalik na muna kami para yung dalawang doggies naman. Pero bago pumasok sa room, iwa-wipes muna sila. Ayan si kuya niya. Dumi-dumi ng ano yun. Ayan si Paris. Nagulong-gulong ba naman sa sun? Tontuwa siya sa init. Tontuwa siya sa buhangin. Pwede ba siya gawin sa buhangin? Hindi wala si Paris eh. Mabait. Ayan, ito yung diaper nila. So habang nandito tayo sa room, talagyan natin sila ng diaper niya pala kita. Yan, si Chloe ko na. Ano yung tabis? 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 Sinigang. Ibot po. Kasi daming food. Fresh na fresh. Oh, talagang bagong uli yung talaga. Ayun. Ayan, nandito na uli kami sa room. Grabe, pinakain pa kami ng lunch. Nakakahiya. Oh. Pero nakakahiya din namang tumanggi. So, kumain na lang. Masyado na sila hospital. Tapos, ang dami pa na binigyan pa kami ng apple jam. Gawa daw ni Kuya Mike to. O Tito Mike. Oo. Ganda.
hindi raw nila itong binibenta. Talagang pinapamili lang nila. Galing pang Canada. Kasi maraming apple doon sa bahay nila. Sa dami namin na pagkwentuhan. Late lang yung mga babies. Lumabas kami. Pumunta muna kaming 7-Eleven. Medyo malayo. Siguro mga 15 minutes away. Tapos may nadaanan kaming lechon manok. Bumili si Mahal. Yun na lang yung ulam namin. Hindi na kami magluluto for tonight. Pero bukas na umaga, tingnan natin yung fish port kung may mabibili tayo dun. So for now, since pagod, yun na lang muna. Lechon manok. Madami namin nabili sa 7-Eleven worth 700 plus. Kasi medyo malayo. Sabi ko, damihan na namin yung mga bibili. Ayan, nandito na uli kami. Ito yung room namin, oh. Hello, ate. Yan, pagpasok mo, yan sa mag-haul muna tayo ng mga pinamili. Puro chips, ha? Kasi pulutan namin. May dala kaming inumin. Yan ang aming merienda. Ang tagal ko rin hindi kumain ng hotdog ng 7-Eleven, in fairness. Tapos, Pepsi. Yan. Nasa lapag ako kasi. Ang skip talaga. Ang liit lang ng room natin, pero okay na rin naman kasi mura lang naman siya. 1-2. Tapos after namin kumain, iwo-walk natin yung mga dogs. Libre pa kami ng lunch. Oo, libre pa kami ng lunch. Nila. Tapos may free breakfast tomorrow. Mm-hmm. May free pa kami yung Napakita ko nga. Ang daming freebies. Ang sarap talaga ng vanilla. Masarap to kaysa sa lunch. Yun nga lang, ang layo ng 7-Eleven, di ba, sa Rucksack. Meron dito yung mga maliliit na tindahan. Mas gusto ko kasi sa 7-Eleven, ikaw ang makakapamili ng gusto mong dito. Sa tindahan kasi, sasabihin mo lang yung gusto mo. So, ayan, first time ng dalawa sa beach. Ang sun nila dito, gray ba ito? Gray, no? Doon tayo sa tubig. Chloe, first time sa beach. Sunset na. Ito yung mga bangka ng mga mangingisla. Pwede rin daw yung rentahan para mamangka. Low, ay high tide niya yon. Bukas ng umaga, low tide dyan. Bukas na kami magsiswimming. Tapos ayun daw yung fish port doon. Kami. Ayun ang itsura nung pinagstayan natin sa harap. Nakawala si Paris, ayan, ibinalik namin. Medyo maluwang kasi, pero yan, sikipan rin yun. Anong feeling ng nasa sun? First time sa sun, Chloe? Bye-bye! Bye-bye! Oh, hindi ka ba naiingit, Paris? Yung magkuya o nagwo-walking? Ayan, ang lalagay ng paw print si Chloe. Ang likot ni Baris, sinihila ako, oh. May naamoy siya. Ang dami mo ng paw print. Ayan na yung tubig. Chloe. Baris. Makakabot. Ayan, nagpapahinga muna kami dito. Tatakot si Baris. Ang layo ng nilakad namin. Ayan si Chloe. Dito na tayo dumaan mamaya dito. Kesa doon matagal. Nakagod. Ang bigat-bigat. Diyos ko. Nandito kami sa dulo. Fishport. Fishport ba dyan? Ha? Bilis na yung dumito. Kaya mo? Saan ba? Dito na kami sa may dulo ng fishport. Yung resort ay andun. Yun din. Dumi ng tuhod mo.
Ngawi, Paris. Paris. Chloe yung silhouette. Ang cute. Ang ganda. Yun yung silhouette ni Chloe. Hindi yan. Yung magtatay, oh. Paris. Madilim lang. Ayan, oh. May mga bagong dating na isda. Tapos ang daming tao dito sa Pantalan. Eh, nakabalik na kami sa room. Nagpahinga ng konti. Pero lalabas na naman kami. Maghanap kami ng rice. Kasi meron kami lechon manok, di ba? Pero wala kami yung bread or wala kami. Paralabas muna tayo ulit. Hanggang 7:30, yung ibang stores, yung iba 8:30. Ay, hindi. Ang dilim. Mandilim na. Ayan, lumabas kami. Itong itsura niya sa labas. Hindi tayo kita. Pero yun, ito yung parang pinaka-ano, tindahan. Ayan. Pero doon sa kami sa may mas malaki pang tindahan. Naririnig niya yun. Ibig sabihin, may isda na naman. Kahit gabi, no, may tindang isda. Pag may nag-bell, doon sa may fish port, ibig sabihin daw may bagong dating na isda. Ayan. Well, ang hirap kami ngayon. Yung filet, ng chicken. Nasa baso. Kulari kami toyot, pero nansi kasi dito. Tapos sa floor ako kumakain. Ano, cowboy naman kami. Yung mga dogs, kakain na rin yan. Maraming toyo. Toyo. At walang ano, kalamansi ka. Walang butas. Walang... Asin. Yan, may sawsawan na tayo sa baso. Diyan din kami iinom mamaya. Puhugasan na ako. So ayan, isa na namang innovative na pamaraan. Dahil yung yelo namin, ang laki-laki, hindi kasa sa regular na baso, ayan na namin mag-ingay dahil gabi na. Pag ipupukpok tayo sa pader, maingay. So dito kami iinom sa aming cup noodles. Pakainin namin yan. So ayan na, oh, kita niyo ang laki ng yelo natin, 'di ba? Kasi nga gabi na, hindi na namin pwedeng basagin 'yan. So dito tayo iinom. Kanya ba ako? Ayun. Ayun ako sa salamin. Pero hindi na kami iinom muna ng beer ngayong gabi. Bukas na lang ng gabi kasi pagod na rin. Tubig lang iinumin natin. Kasi mahal may sakit, masakit ang paa. Mawawa naman yan. Namamanhi, ay ano, may tingling sensation daw siya sa paa. Na may pain. Yung naka-diaper ng dalawa, pahirapan, my God. Ang hirap nila i-diaper. Bitin ata yung nabili namin, pero pwede na. Ang cute. Yung dalawang lalaki, hindi masuotan. Sobrang likot. At ano, sobrang harot. Good morning. Today is... Maganda nga. Today is March 17. Last... Hindi, second day. Bukas pa tayo eh. Ayan. Medyo low tide na, oh. Ayan si Ma. Si... Ano ba? Krimyen. Anak ni Ate Kiki. Yung caretaker dito. Siya ang taga-bukas ng gate kahapon. Medyo... Daming rin nagsiswimming dahil summer na. Mas ano na yung tubig mababaw. Kahapon medyo malalim. Wala ko lang ang pipi ko.
At ayan ang itsura. Ito pa rin suot ko. Kamaya pa kami maliligo. Kamaya hapon na lang daw kami mag-swimming. May init na, medyo na late kami ng gising kasi. Pero 7 a.m. pa lang. 7 a.m. pero mainit na. Pupunta tayo fish port. Titingin tayo ba may hipon or pusit. Ayan. Ayan, bubuksan na ni Rainiel ang gate. Sige na. Nilalak sa gabi para safe tayo. So yan o, nakikita nyo ang taas na ng araw. Pero naglalakad kami. May sunblock ba yung sa mukha? Meron, 30. Yung belo? Hindi yung sa mukha. Ano? Yung facial wash, wala. Wala? Hindi ka nagbelo sa mukha? Hindi. Ako naglagay. Kaya confident ako nagpainit. Pwede naman yung lotion sa mukha eh. Oo, gano'n. Ikaw naglagay. Ang daming nagsiswimming eh. Mababaw kasi siya kahit ang layo-layo niya lang. Ang babaw pa rin. In fairness, ang daming tao dito. Hindi ko in-expect na ganyan. Akala ko tago siya. Medyo tago kasi siya eh. Ang aga nung manini ate. Papunta kasi nasa harap natin yung araw. Oh, anong trip ng mga asan ko? Oh? Nagbaon sa ano? Nagbibilad. Nagbaon sa saan? Ang cute. Ayan, nandito na tayo sa fishport. Dami tao. Parang may mga riders. Tingnan natin kung may mga hipon. Ang babaw ng tubig. Kahapon, may tubig dyan sa nilalakaran ng bata. 5:30. Game lang. Wala pa. Ayun, daming tinda pero ang daming tao. Ang daming rin bumibili. Amen. Amen. Tingin lang tayo kung may mabibili. Namin bumibili. Bumili kami ng tuna, 150 ang kilo. Pantit lang. Yan, pauwi na kami pero hindi na kami doon sa beach dumaan. Ang nabili namin is tuna. Para kami iihaw. Black tuna ata to. Ang mura lang, 150 ang kilo. Mura na yun. Kasi bagsakan. Kaya lang walang hipon. Yun lang, walang hipon. Merong pusit eh, kahapon nagpusit. Sa bagay kahapon naghipon din. Kaya lang konti lang nakain kong hipon kasi nakakahiyan mo kumain ng marami. Diba? Ayan ang harap ng resort. Maliit lang yung entrance. Pero kasha yung kotse. Yan. Mula dun sa road, papasok dito. Tapos dun kami nakapark malapit sa room. Ayan. Sila ang unang iwo-walk. Ano ba? Nagbabangayan pa. Lumayo nga. Nagseselosan pa. Nasa labas na nga kay parehas. Ayan, ganyan si Angelo. Ikot nang ikot nang ikot. Ang iikot saan? Aray, aray, aray. Angelo. Sakit, sorry.
hindi. Aray, loko pa. Nakawala si Angelo. Napakakulit. Sobrang wild. Si Rain medyo makulit din. Pero ang kulit ni ano, Angelo. Yan o. Ang dami naliligo. Tapos kita sa tubig. Swimming. Natakot doon si Boknoy. Yan si Boknoy. Boknoy, di ba? Ang palayaw mo. Oh, Boknoy. Si Boknoy. Napaka ano, napakaligalig. Tinan mo. Nagsiselos to isa. Ha? Nagsiselos si Rain. Ayan, napagod. Lalo na si Angelo. Napaka ano kasi. Napaka ano, napaka ligalig. Yun yung word. Sobrang ligalig. As in. At iihi na naman tayo isa. Si Rain man na kay Sam. Medyo tahimik. Naiinggit. Pati ang pag-iigit, kinakaingitan. Ay, tatae. Ay, hindi. Dito. Yan, hapon na, ano na. Past 4 PM na nakaiglip kami. Tapos na mahinga-mahinga. So, ang gawin natin ngayon is magmamarinate tayo ng mga binili namin. Bumili kami ng tuna kanina, di ba? Lagyan lang yung mahal yan ng asin at paminta. Tapos, eto, bumili rin kami extra manok. Ayan, para sa mga babies. Lagyan ko lang ng calamansi toyo. Konti lang. Para sa amin din yan, kaya may toyo. Tapos, iihaw din natin paminta. Simple lang kasi nga, nandito tayo sa ibang lugar. So, mahirap magluto ng bong. So, meron din tayo dito ng talong. Ayan, iihaw din natin. Okra. Ano okra? Okra. Tapos, magbabala tayo ng hilaw na mangga. May kamatis, sibuyas. Ayan, i-marinate ko lang to. Tapos, mag-iihaw tayo sa labas. Ayan, nagbababaga na tayo ng uling. Meron dito ang lutoon. Ayan, umpisa na niya mahal. Unahin namin yung chicken. Wow, daming baga. Kasya naman siguro silang lahat dyan. Toyot calamansi lang. Yan yung tuna. Laki, no? Hindi doon. Pwede naman siguro. Doon? Kaya lang baka lasa, may lasa. Yan, gigrill na rin yung talong. Tsaka okra. Wala kaming kanin eh. Yan ang pinaka partner namin. And wala kaming mantika, kaya medyo dry yung chicken. Pampahid sana. Okay na rin yan. May sariling oil naman sila. Sorry. Ganda tingnan. Ito nga sa gitna. Yan. Ganda nga. Malapit na maggabi. Ginaban niya kami. Yan, malapit na rin naman siyang maluto. Luto na yung iba, tinutos pa na lang. Yung manok. Tapos, nakapag-iwan na ako na mangga and kamatis. Toyot, calamansi, sawsawan. Yan yung mga inihaw na talong at okra. Lalim na ng dagat. High tide na. Paggabi na, sarap sana ng tumambay dito habang umiinom. Dito sa side na to, ang daming bangka. Ayan, nandito kami nakatambay sa labas. Wait lang. Ayan. Yung tapat ng beach. Ayan, sumahan.
Nag-set up siya ng camera. Pinukuha na niya yung moon. Ngayon, tambay muna kami dito. Ito na ang ating last night. Bumubulong ako kasi pumukuha siya ng bilig. Last night na natin ito dito. Uminom siya ng beer. Sa amin yung buong lugar kasi kami lang ang tao dito. Tsaka yung may-ari. Pag wala pa nga yung may-ari, yung caretaker lang ang natin. So, ang ano na lang dito, wala kayong makakain ng mga restaurants, walang mga ganyan. Malayo siya sa mga ganun. Ang meron sa labas, mga tindahan. May mga nagbabarbecue. Tapos yun yung fish port. So, pwede kayong bumili sa fish port. Tapos pwede yung magluto. So, kung gusto nyo nung mag-book dito, sa Sariaya, Quezon, ilalagay ko yung link ng Airbnb nila sa description box. Ano dito, sobrang relaxing. Kung ayaw nyo nga ng aircon room, meron sila yung mga kubo. Mas malalaki. Kasi yung aircon room maliit eh. Itong kubo, malaki yan. Hindi ito ha. Ito kasi open yan eh. Ayun, ayun, may mga rooms. Yung may mga rooms na kubo, malaki yan. Up and down. I mean, may double deck yan. Ganyan yung kubo namin sa Bulacan eh. Binili ko. Anyway, mag-relax-relax na tayo dito buka ngayong gabi. Last night na ng ating bakasyon. Bukas, work, work, work na naman. Ay, ang next namin gustong puntahang beach ay sa Subic naman. Kasi isang Subic sa favorite place namin. Doon marami talaga tayong makakainan. Tapos masarap mag-grocery sa duty free or sa Pure Gold. Yung Pure Gold dun, parang duty free din yun. Pure imported. Pero sabi ko, wag kami sumabay sa mga tao ngayong summer kasi sobrang crowded ang Subic pag summer. Mahirap mag-book, mahal ang mga hotels, crowded, mahirap humanap ng kainan, diba? So, saan na lang kami mga June pagpasukan na tsaka kami magpupunta ng Subic. So ito na yung aming summer getaway. Ang dami no, birthday, anniversary, summer getaway. Pero yung birthday magsa-celebrate pa tayo, kakain tayo sa Samboko Gym. Masarap kasi ang ano doon, mama. So mag-iaya pa ako doon. Busy-busy si Mahal. Ayun, nakikita niyo ba? Ayan. Si-set up yung camera niya. Tapos naririnig niyo ba yung dagat? Hindi pa pala kami nakakapag-swimming. Bala ko namin mag-swimming bukas ng umaga. Kasi hanggang tanghali pa naman kami nakabook dito. Kaya lang sabi ko, after breakfast, baka pwedeng umuwi na rin kami kasi may work pa ako sa hapon. O baka gabi, basta kailangan ko mag-work kahit half day. Kasi si Mahal mag-work yan. After daw namin mag-swimming sa umaga, mag-work yan siya kahit ilang hours lang. Ayun na, ang sarap. Masarap ang bakasyon, pero nakakapagod. Alam niyo yan, di ba? Lalo na pag nag-out of town, ang saya-saya. Pero pag uwi mo, mas pagod ka pa. Oo, relax ka nga habang kagayaan, habang nandito, relax tayo. Pero naman, pag uwi natin ng bahay, doon natin naramdam yung pagod. Bulagta. Parang, nag-vacation ba ako? Ba't parang mas pagod ako? Pero, nag-gets nyo naman yan. Masaya siya, nakaka-relax siya. Pero at the same time, nakakapagod. Ayun. Nasaya lang na yung mga ganitong simpleng bagay yung mga simpleng buhay nakakapagpasaya na sa atin. Hindi naman natin kailangan yung masyadong magarbo. Ako personally ayoko yung masyadong maingay na beach, yung may party-party. Siguro nung teenager ako, akala ko gusto ko yung, sabi ko pa nga sa kanila na, sa mga classmates ko, kahit matanda na tayo, gusto ko ganito, party-party pa rin. Hindi pala, pag nagkakaedad pala, gusto mo ng katahimikan, yung relax-relax lang.
iba. Ang saya na may mga ganitong lugar. Tahimik. Although, may mas tahimik pa dito kasi may nagbibuild yung kayo pa sa background. Medyo busy pa nga dito eh. Doon sa napuntahan namin sa Mindoro yung last time nung ando tayo. Yan, super tahimik talaga doon. And malaki yung bahay doon, yung pagkakataos ng kasa. Pero masaya na nakaka-experience tayo ng iba't ibang Airbnb. Nare-review natin. Basta yung mga Airbnb na napupuntahan namin, lagi ko naman nilalagay yung link sa description box para pag nag-vacation kayo dito sa Pilipinas or kunyari, nandito kayo sa Pilipinas at gusto nyo mag-vacation, wait lang. Makakapag-bukod. Ha? Bakit? Asa hangin, magaan kasi yan. Magalaw daw yung tripod. Ayan, hindi pa niya makuha yung shot na gusto niya, napagod lang. Ang dami kong sinabi sa kanila kanina. Cheers. Labas bacho eh. Pero beer yan. Yan ang baso namin, di ba? Social. Social. Lami arte. Anong masasabi mo sa lugar? Simple. Hindi siya para sa mga tao na yung tipong hindi sanay mag-adjust. Yung beach, hindi ko masyadong type. Kasi sanay ako sa magpumpong. Grabe naman sa ano. Grabe naman kasi ang ganda ng beach sa Masbate. Oo, ganun. Sanay, yun. Nasanay kasi ako bata na maganda yung beach. So, mataas sa taga. Hindi yun sa pagiging ma-artist. Mataas ng taga sa underline ko sa kasi sanay ako. Ako basta ako may dagat, masaya na. Na mas malinis, mas maganda. Medyo madumit siya ng konti, pero okay. Dahil yun sa mga tao. Dahil sa mga tao din. Pero okay naman yung beach. Kaya alam mo yung mga basura dahil lang tatapon yung mga tao. Wala naman problema sana yung kulay na to. Pero yun nga, may mga nagtatapon. Kung wala nagtatapon kahit ganyan, okay naman matigod. Kasi may mga pasawan. Pinoy, ano pa nga ba? Wala. So, nga, bit. Sarap. Anyway, mag-good night na muna tayo bukas na lang. May isda. Sinawsawan ko kasi yan kanina ng toy at kalamansinong sa isda. Pero yung nabasang ko, hindi sumuha masyado. Ayun lang. Sana nag-enjoy kayo sa panunood ng post-anniversary travel natin. Sabi ko, ito na yung pinaka-summer getaway natin kasi ayaw na natin sumabay sa iba. Ah, yan yung pinaka... Mga June na tayo magsusugi. June, tapos July punta kami ng somewhere. Kala ko nasabihin mo eh. Na, 7, magsa 7:30 na ata ng umaga. Last morning na natin, eh, puwaking ko lang muna itong mga dogs. Tara. Ready na sila. Paris, tara. Eh, wait lang. Napapasid ako. Gugulo niya. Wait. Wala ko lang ipinto. Tara. Oh, diba? Good girl sila ngayon. Si Mana daw nagwo-work na sa pavilion. Kasi nga Monday ngayon, so may work. Tara na, Paris. Chloe. Gusto ni Mahal mag-swimming kami. Para matikman naman ito ni Chloe at Paris ang dagat. Wait lang, magkaiba kayo ng pinupuntahan. Tara, ayan. Hindi ko alam kung sino ang susundan sa inyo. Dali, dali. Hindi si kuya niyo, pupunta natin. Hindi. Matching na. Tabuhangin yan. Huwag dyan, doon tayo, sa simento. Tara, Chloe. Nandito ang mga babies. Ayan, sarap ng ganito yung hangin sa umaga tapos malamig. Tapos naririnig-rinig mo yung waves. Ang mga doggies. Nakatali muna sila dito sa bangko.
Tapos ako nandito. Ayan. Kaya masarap sana ang tumira sa tabing dagat. Parang yan si Mahalo. Nag-work ka sa harap ng dagat. Diba? Saya. Gutom na ako. So sana pumunta doon sa fish fort. Tingnan kung may hipon. Kahapon kasi walang hipon. Ayan. Mag-breakfast muna kami. Mukhang galing dito ang Canada, yung itsura ng cordon. Sa atin kasi nila yung itsura. Egg. Ako gusto ko rice. Ayan. Ito yung rice na sinasabi namin kahapon na parang market. Parang bagong ano. Ano tawag nila dito? Sariyaya rice. Sariyayas. Na tayo. Back to reality na. Niligo kami kaya pwede may init-init na. Patry lang namin sa mga drinks maligo pa. Pero si Paris nakaligo na yung dati. Pero si Paulie first time. Kinokondisyon ko pa yung sarili ko kasi masakit yung lower back ko yung dati kong injury. Chloe lang muna. Chloe lang muna. Teka, maliwanag ito sa kabila. Yan. So, first time ni Chloe talaga. Para sa mga Chloe friends. Chloe! Akin ang chan. Chloe! Yan, naliligo silang dalawa. Ako muna yung videographer. Maka-sunblock naman ka. Ay, excited ka? Anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa beach? Ha? Anong masasabi mo? Yun lang. Yung mga pailan, ilang basura. Baka buntisin ka. May aso. Sinusundan siya lalaki. Naglalandi pa naman si Chloe. Okay lang daw. Sanay siya sa tubig, oh. Pogi naman siya. Lalandi kay Chloe. Pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ang cute niya. Nakikipaglaro. Hi. Black and white. Ying Yang. Boyfriend ni Chloe. May boyfriend na si Chloe. Ika, Chloe! Palanguyin mo nga! Dito ba na sa malapit? Nagpapay-bye-bye yung kamay. Wala ka na sa tubig! Chloe! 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 Ika! Chloe! Nakaabang na si ano, Logi. Naglalandi kasi si Chloe. Ang cute niya. Nabantayan niya. Chloe, halika.
Siya yung bibi. Uwi na daw siya. Bahala na daw siya sa buhay niya. Saan siya pupunta? Oo nga. Nilapitan ng doggy. Nilapitan ng boyfriend. Nilapitan ng boyfriend niya. Si Gravy. Ay, kasi nagpapalagas. Wala ka na sa dagat, nagkaganon ka pa rin ng paa. Wala na dyan sa dagat. Oh! Dugong. Ah, sil. May sil. Hindi ka sil. Hindi. Pupunta nga yan. Oo nga. Wala na siya sa dagat pero yung papa kamay. Ano yan? Nakatingin pa sa taas. Bakit? Nag-exercise? Gary, ano ang ginagawa mo? Nag-exercise? Hindi tumitigil yung kamay. Hanggang makauwi, ganyan tayo hanggang kabuyaw. Yung boyfriend mo, sinusundan ka. So, wala na yung paa. Ayan, shower yun sila. Pero maliligo pa ako. Panlawan niya si Chloe. Ay. Shower. Asan na yung paa? Yung kamay? Yung gagaganan. Ayan, tapos na kami maligo. Ang saya nung ligo namin ni Chloe kahit sandali lang. Ang dami ko lang naging kalmot. Kikita nyo ba? Ayan, meron din sa liig. Kawag kasi siya ng kawag na gano'n. First time niya. Tapos ano pa nga yun eh, kahit lumayo kami, ang babaw-babaw pa sana. Kaso nga lang eh, natatakot na siya kasi first time niya. Pero pag madalas yun, masasanay din yan. So yan, medyo nag-ayos-ayos kami dito sa room. Naglampaso ko ng konti na may Clorox para mawala yung amoy ng mga doggies. Tapos ayun na, malapit kami mag-check out. Mag-alas 10 pa lang hanggang alas 12 pa sana. Pero maaga na rin kami uuwi kasi wala na rin namang gagawin ako pag-swimming naman. Yan. Sila lang daw, sabi naman. May back pain kasi yan. Kasi mamot. Ang tawag na,
Gusto ko sana kumain ng mga pagkain ng taga Quezon kagaya ng pancit habhab. So try natin kung may nadaanan tayo mamaya. Pag wala, magluto na lang tayo. So, yung mga doggies nandun na pala muna sa labas. Kasi nag-inis kami dito. Yun, uwi na tayo. Back to reality na naman. Dapat nga may trabaho si Mahal ngayon. Kanina, nagtrabaho siya 1 hour. 1 hour lang, no? Para lang sa last. Tapos ako naman, mahala na. Kung kahit half day, siguro mamaya. Ayan, nahugasan na namin ang aming mga hiniram. Medyo nag-ayos na rin kami ng bed. Ayan, mag-check out na tayo. Ang pinagpagpatahan ni Mahal. Tapos, ito yung banyo. Iiwan na lang namin yung Clorox. Toyo, ginamit namin. Medyo mabawhangin lang. Maliit lang, oh. Pero okay na rin. Ito lang yung room namin. Luxa. Ayan ang mga doggies. Ito si Paris. Si Chloe. Yung dalawa. So, one last look sa beach. Ito may beach sa cottage. Kung ang blurred ko. Ang ini, Angelo, Diyos ko. Pakaingan. Siya lang naman ang maingi. 10:34 AM, paalis na tayo dito sa resort. Babay Resort, MJ Beach House and Cottages. Salamat sa pag-ampon sa amin ng 3 days and 2 nights. Yes. Ako nakapag-swimming. Lang ingit. Kami ni Chloe, di ba Chloe? Ano si Chloe? Chloe, rest na kayo. Ayan na nga, napagod si, napagod si Chloe kakaswimming. So tara na, hanap pa tayo ng kainan. Ayan, pauwi na kami. Hi. Ganda ng panahon, maaraw. Halo-halo. Tapos wala masyadong sasakyan. Halo-halo ulit tayo. Pwede tayo maghalo-halo. O ano lang, comment. Yung mga gilid-gilid. Kuminto muna kami sa bilihan ng pakwan, no? Kasi yung pinatikin sa amin nila dito, yung may-ari ng bahay. Ang sarap ng pakwan. Pinitin daw yung maliliit, huwag daw yung malalaki. Ayan, nag-stop over muna kami. Kasi may lomihan dito. Batangas lomi. Ano, lomi. Busado. Wow, ito na yung lomi. Authentic talaga siya. May atay. Charon ba yun? Egg, lumpiang Shanghai. Sarap. Wow. Paso ako. Ay, ini. Andun niya pala yung mga doggies, pero nakabukas yung aircon. Pero bukas din yung bintana. Malapit lang naman kami. Akain muna kami. Sila sa bahay na lang. Haluin mo nga mga makita nila yung rapon. May kinain na kasi kami yung lomi. Parang daming sahog. Parang cup noodles. Ito yung lomi. Tapos ang daming sahog. Ang lalaki. Kain. Patay. Ito na yung halo-halo namin. Sa nerve na. 45 lang ang isa niya, pero grabe, ang daming sahog. Ito ko nauna, kailangan ko sa akin sa inyo. Ayan, nandito na kami sa Kabuyaw, ano na, 1:30. O diba, ang bilis, nag-stop pa kami para kumain. Pero daan muna kaming Walmart dahil kailangan namin ng mga cash. Kasi once a week lang naman kami lumalabas, eh, pambili-bili dun sa mga talipapa. Pero isa-isa lang ang labas, si Mahal muna kasi may mga doggies. So, banding-banding muna kami ng mga dogs dito. Tapos pagbalik ni Mahal, ako naman ang lalabas. Ang hirap naman kasi, kamusta naman ang mga babies? Ang sarap na higa ni Paris, so kita nyo mo. Ayan, finally, nandito na tayo sa bahay. Grabe, ang init. So, mag-aayos-ayos lang kami. Daming gamit. Gulo. Tapos, magpapahinga ng konti and then mag-work. So, I hope na-enjoy nyo ang ating out-of-town celebration ng aking birthday, anniversary. Yun. Sa Sariaya, Quezon. Maraming salamat ulit sa mga nanonood. Sa mga bagong subscribers, hello sa inyo. Next time na lang po ang ano, ha.
shoutout. So, kung gusto niyo ma-shoutout sa next video, comment lang kayo sa video na to. Bye-bye! Thank you!